Mga lods, salamat tayo sa iyo.
Ano ba? Yan? Ha? Ito yung ako. Tukin mo nih. Tukin mo mo. Ha? Buat baik. Mat! Ato ni ko mat dito. Para makuha to ang tubig mat. Ato ni ko. Ano dito? Ano dito? Para magamit siya pa mat. Dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Be extraordinary with MX3. Yan, nakakape na ka? Kaya mo na baka ang alibalik na o available na sa mga butika ang imong paborito. Pinakauna kakape nga na ay vitamin D3, reishi mushroom ug ganing mango seafood extract. Kini ang Vita D Plus Coffee Mix. Ang kape nga para sa ikamayong lawak nimo. Vita D Plus Coffee Mix. May kape na ka? Na ay vitamin D3 pa ka. Basta sa kindakan, magniling. Ako si Lorna, 44 anyos, sinul ang doktor na naakoy infeksyon sa atay. Kaya ilaging sige sa ginong alak o sigarilyo, kaya nga ringaon sa bus o sabok, daghan ko ibati. Nagilo akong panis, siguro akong ilan, kung firme gapuol. Nalila ko maluya, nawala akong ganas sa kaon. Daghan na kaayong sambal akong naglayan. Pwede ang mahala, pero wag yung epekto. Isilayan ako ang hiling. Sa pipila ng kasumanan, labatin ako ang kausaban. Salamat sa hiling. Basta sa kindakan, magniling. Ang giling mapalit sa mercury o mga suting botika. Mahalagang paalala ang hiling ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot at mauna. Basta problema sa atay, magniling. Pagbasa sa ikasampung kabanata ng Aklat ni Juan, ang talinhaga tungkol sa pastol, talata 1:42. Pakatandaan ninyo, ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa na hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan, ay magnanakaw at tulisan. Ang tunay na pastol ay sa pintuan nagdaraan. Pinapapasok siya ng gwardiya at pinapakinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nailabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga ito sapagkat kilala nila ang kanyang tinig. Hindi siya sumusunod sa iba, kundi patakbong lumalayo sapagkat hindi nila kilala ang tinig ng iba. Sinabi ni Jesus, ang talinhagang ito, ngunit hindi nila nauunawaan ang ibig niyang sabihin. Pero muli sinabi ni Jesus, pakatandaan niyo,
Ako nga ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan. Ngunit hindi sila pinapakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumapasok sa pamamagitan ko ay maliligtas. Papasok sa lalabas at makakatagpo ng pastulan. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, tumatay at manira. Napalito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, ng isang buhay na masagana at ganap. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang bayaran ay tumatakas kapag may dumarating na asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa palibasa hindi sa pastol. At hindi kanya ang mga ito. Kaya sinusunggaban ng asong gubat ang mga ito at binubulabong. Tumatakas siya, palibasa'y bayaran lamang. At walang malasakit sa mga tupa. Ako nga ang mabuting pastol. Upang kilala ko ng ama at siya'y kilala ko, pero hindi naman. Kilala ko ang aking mga tupa at ako'y kilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa aking mga tupa. Mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungan ito. Kinakailangan sila'y ipangtupurin at papakinggan naman nila ang aking tinig. Sa ganyan magiging isa na lamang ang kawan at isa ang pastol. Kaya dito minamahal ako ng ama sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakakuha ng aking buhay kung sa ako itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at kunin muli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking ama. Dahil sa mga pananalitang ito, hindi na naman nagkaisa ng palagay ang mga Hudyo. Marami sa kanila nagsabi, dahil sinasapian na ito ng demonyo at nababaliw, bakit ba kayo nakikinig sa kanya? Sabi naman ng iba, hindi magsalita ng ganang at sinasapian ng demonyo. Nakakapagpagaliban ng bulag ang demonyo, paglamig na noon at kasalukuyang ipinagdiriwang sa Jerusalem, ang kita ng pagkatalaga ng templo. At habang naglalakad templo sa templo, sa portiko ni Solomon, pinaligiran siya ng mga Hudyo, sinabi sa kanya, hanggang kailan mo ba kami ilalagay sa alanganin? Kung ikaw nga ang Kristo, sabihin mo na ng tuwiran. At sumagot si Jesus, sinabi ko na sa inyo, ngunit ayaw ninyong maniwala. Ang mga ginagawa ko sa pangalan ng aking ama ay nagpapatotoo tungkol sa akin. Ngunit ayaw niyong maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila. Sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanman hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na siyang nagbigay sa kanila, sa akin, ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa. Ang mga pinuno ng mga Hudyo muling dumampot ng bato upang batuhin siya. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, marami akong mabubuting gawang ipinakita sa inyo mula sa Ama. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong gustong batuhin? Sumagot ang mga pinuno ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabubuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap kang Diyos, bagamat tao ka lamang. Sumagot si Jesus, di ba nasusulat sa inyong kautusan? Sinabi ko, mga Diyos kayo. Mga Diyos ang tawag ng kautusan sa mga pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. At hindi maaaring ikawalang bisa ang sinasabi ng kasulatan. Ako'y pinili at isinubo ng Ama. Paano ninyo ngayon masasabi nilalapastangan ko ang Diyos? Dahil sa sinasabi kong ako ang anak ng Diyos? Kung hindi ko ginagawa mga pinapagawa ng aking Ama, huwag niyo akong paniwalaan. Ngunit kung ang ginagawa ko ay ang mga ito, paniwalaan ninyo ang aking mga gawa kung ayaw ninyong maniwala sa akin. Sa gayon matitiyak ninyong nasa akin ang Ama at ako'y nasa Kanya. Kaya tinangka naman nilang dakpin si Jesus, ngunit siya'y nakaalis. Muling pumunta si Jesus sa ibayo ng Jordan sa pook na dating pinagbautismohan ni Juan. Habang naroroon siya'y maraming lumalapit sa Kanya. Sinasabi nila, si Juan ay walang ginawang himala, ngunit totoo ang lahat ng sinabi niya tungkol sa taong ito. At doon, maraming sumampalataya kay Jesus. Ito ang salita ng Diyos. Oras sa mga kasama na 5:43 na. DYXP, Bustamante at Galilea sa unang radyo, unang balita. Nandito pa sa lugar Italia sa mga balita ayon sa mga pag-aaral kapag susud sa trabaho ni Healthy at Diet at kulang sa bahay na maaaring magkulang ang nutrients
Nasa sa mga pwedeng maging sanhi na pataas ang blood pressure at blood sugar, lower energy at resistensya. Mahalaga ang multivitamins hindi lang para sa energy at resistensya, kundi para sa buong katawan. Mag-doctor prescribed Centrum Advance. Ang Centrum Advance may over 25 nutrients na tumutulong sa iyong energy at resistensya. Meron din itong lycopene, muling protektahan ang puso, potassium na tumutulong sa normal blood pressure, chromium na sumusuporta sa normal blood sugar, at lycopene tulong sa nagsumabatay with proper diet and exercise. Sobrang kain mo pa sa pamilya kaya alagaan ang buong katawan with proper diet and exercise. Mag-doctor prescribed Centrum Advance. Always read the label prior to use. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. Symptoms persist, consult your doctor. MN, EYHP, Police, Kapit, 1.5. Sa Balinano si update karon sa naitagong at sunog din sa may barangay Kinayuan karon lang Tadlaon. Kasama mo sa Brita Radi Manjing Gallardo. EYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, sir, sa pamangkin, live yapon ta din sa may sitio Bambo barangay Inayawan. Hindi pa sa Cebu diin igo ko ang kalis na sunog kagaling ng mga alas 2 pagsadog sa Kadlaon. Kung pagkakaroon sa mito ng akong mga kabumbiruan, kaya gusto sila nila kung pila ang mga balay good na hintos nga naugdaw apan sa panginaki ko nato sa mga residente din sa pamangkin, dili mo maubos sa napulo ang mga balay ang totally damaged yun na included sa mga sunog. Apan sa pagkakaroon ang ato ang update sa pamangkin, na fire under control ni ang ato ang sunog mga alas 4:02 sa ganihang Kadlaon o hintit ni nga napaong alas 4:27 na sa Kadlaon sa pamangkin. O bisulti pa sa pagkakaroon kay una na itong naibawan sa pamangkin na gikan sa tindahan ni Sir Oliver ang maong sunog. Apan sa pag-interview na ito kaganiya sa maong pagkakita sa tindahan ni Butiag Sumina, iyang tindahan, wala na yung mga wiring tungod kay wala na nisuod na tindahan, sarado na din na tindahan tungod isa na nila tuig, wala niya butang yung mga sari-sari store man ang tayo sa pamangkin. Ako ay mga usa na katuig matod niya, wala na niya gamita, apay nag-abang rod hapon siya. Ang nakita po sa ato ang mga residente din na ang babaw ani nga itong tindahan ni Sir Oliver na ay paabang na ay nakakita po na possible sa babaw po nag-una ng sunog. Apan sa pagkakaroon, ang ato ang kapilihan na binagila sa mga investigators, di pag ginatuoy ng naman inabot tungod kay nagsusi pag din sila kasamangkin sa hinunggan yun sa maong sunog o tungtungsag yun mabalay or asal yun na balay ang na nagsugod ng maong sunog kaganihan niya. Ato ang nakita ko rin sa area dito sa mga lumang wala naman noon yung nagsiga na ako makita sa akong video apay mga pipila ka mga kahoy doon niya medyo nag-asko pag ka sa mangken niya wala na po tayo makita na kompleto pa rin na balay ka sa mangken kay halos din ginama mang BDIE sa mga light materials ang mga nabili na lang din ang kaming mga ubos na baling sa balay na kaming paabangan niya medyo naapay na darog ng sentito wala na ako ka sa mangken ang uban doon na maugdaw na yun ang mga nadala sa atong mga residente dire po niya pipila sa mga residente dire mga more than 22 din na family ang nabili ka sa mangken yung mga tapos lawas radyo kay tungod kay lao na itabo niya kalit tayo ang pipila po dyan sa mangken na ato ang nahinapit ko dire ang uban dito na lang po dito yung mabahi na diin na adi po ang dako nga sapa tungod kay tungod sila sa atubangan ng gudmoan nidako naman yun ang maong kayo panoto ang atong buwan kagaling nga initially kaya na ay dumagid ang naamol ang usan ay dito sin ang usa po kay napaso apan sa pagkakaroon na naman noon sila sa luwas sa nga kalintang pero nahakat sa tagdugang update ay ka sa mga ilabi na dito kung pinag yun sa pamilya ang apektado o pinag yun sa panimalay ang naugdaw dito sa damage o ato pong ihatang po ang update sa kung asa man nahain sila ipanimutan sa pagkakaroon kay Maragulay. Ibay din mo sa atong nakita kasamang gan. Kasamang Jane? Yes, kasamang ano? Aha, iyon dyan na wala na kuno niya gamita atong tindahan. O sa kaya posibleng hinungdan? Nini nga maong pagkasunog, doon na ba'y nagdangkot siya o kandila o doon ay nigamit siya ang tindahan? Gawa siya kamaw? Ang ganiyang tindahan na kasamang Arnold, temperado naman gini ang apa niya. Ginilay niya na dito nagsugo ng kayo. No, ang unang yun na giinon ka sa mga
ano, gituuhan niya dito sa iyahang tindahan. Apan dirang gipangutana na siya sa atong mga investigators, ni Bukyag ni Sarah kay dati bang po din nato personal si Sir Oliver Kasamang Arnold nga bukyag sa siya nga ang iyang tindahan na taod-taod na gid nga walay mga wirings tungod kay dugay na niya mga gigamit sa ibang putol na gid iya Kasamang Arnold. Apan ang babaw nga bahing sa iyahang tindahan Kasamang Arnold na ay mga nag-abang sa paabangan ng ay ang babaw nga bahing nga ang inahibawan ko dahil sa dugong pakisulti na po nga nag-una dahil sa babaw ang maong tayo Kasamang Arnold. Possible nga tungod sa kuryente dito sa mga Arnold ang gitanaw po na ang gulo sa atong mga investigator sa pagkakaroon. Apan, magpapunta sa ilang confirmation po sa mga Arnold kung unsa gid ang hinungdan na sa mga sunog. Okay. Okay, so ano sa mga Arnold, mauna ato ang update sa mga sunog venue sa may Sitio Bangko, Barangay Nayawaning Dakbayan, Tutubo. Apan, matagkaroon mo gudya, mataglatag dugang pagulakway o dugang update aning nga maong sunog. So, kauban ako sa atong armament patrol, ato ng State Pilot Rajiman Jyoti Sumampong, ato ang CNU Communication Interns, ako sa Pagino Rajiman, Jiting Galiardo, GYA, Bataw, para Bye-bye, Professor Benji Tanghini. Ang ngayon. Atong diskutan ang laing grupo sa mga tanon na maayong na itanong panahon sa tinguan tungod kay mula humpay kini og mas basa na yuta. Nga mao ang glucose vegetable. Sa mga cauliflower, cabbage o repolyo o broccoli. Ang maayong na tanon mula humpay usab panahon sa tinginit. Apan matay pa sa department mag-reducer na kinahanglan yung ka nga magbit-bit og tubig buntag ug hapon. Dugay pa nga ang mga utanon mabuhi kini bisan asa. Basta lang maayong nga pagatiman. Ilabi na nadali kini sa unon sa mga insekto. Mga kinahanglan yun kay saktuhon sa pag-spray, batok sa insekto o ginusab pag-abuno gamit ang organic nga abuno. Kung ugaling ang imuhalan para pangonsumo sa balay, mamahimo gyapon ka nga makatanong ni pahimangno sa liil na ang liso ni inig mao nga mga utanon imuhalan ni itagod o isabon diha sa gamay nga planggana nga kinahanglan nga anha sa tambok nga yuta. So kung ugaling mo dagko na sili usa na malhin sa putol nga galon o magkaha sa sisig bag. Nasa mga sa agri karong buntaga kun yung radio man Benji Tangian UYA si Tata RMN. Pag-usok ng mga balita, nakatutok na sa unang radyo, unang balita. Samtang sa pikas bahin kasamangkin, Mga Bulano, nagtanong sa kaping sa isbir sa mga sibling sa prutas tuwag pagkaulog sa Philippine Environment Month, Arbor Day, o sa dugo sa buhol kada hapon. Kasama sa mga kawal si Raymart Pugor. DYHP, Tatak, RMN, Nga balita, akasod ka nato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sa detalye sa itong balita, kapit sa 6,000 kasidling sa prutas ang natanong sa mga taga-barangay Hambawan, lungsod sa Lila o San Pascual sa Ubay Probinsya sa Bohol kagahapon adlaw. Ang mga kaliukan kabayan sa pagsaulog sa maong lalawigan sa Philippine Environment Month, Arbor Day o sa dugo sa lalawigan sa Bohol. Ipanguluhan kini sa kagamahanan sa lalawigan sa probinsya na nagtumong sa pagpalibot sa kasiguraduhan sa pagkaon, pagpatibatok sa epekto sa kausaban sa klima o sa pagpalibot sa biodiversity sa maong lugar. Kini usasab kay inisatiba sa pagatiman sa kinaiyahan o pagmula sa maslunhaw, hinsog o walong-tarong kaugmaon alang sa tanang bulanon. Kasama mo sa lalawigan sa Bohol, ako'y Nilas Duman Ramat Orisila Pugoy, DYHP, Tatak, Aramet. Ang maong balita, katod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Mga kasama sugata ang matagadlaw nga nunay positibong panglantaw kinaagi sa pag-inom o Vita D Plus Coffee Mix. Ang Vita D Plus Coffee Mix, ang pinakaunang kape na nunay vitamin D3. Ang matag sa state sa Vita D Plus Coffee Mix na nunay 200 IU na puro og di kalidad ng matang sa vitamin D3. Aduna kini Resay Mushroom Extract na naglangkong og polysaccharides o triterpenes na may anti-tumor o anti-cancer properties. Didugangan usab ang Vita D Plus Coffee Mix o extract sa mangosteen root aron makatabang sa dugang proteksyon batok sa oxidative stress o dali nga kadaot sa atong mga selula tungod sa sobrang free radical sa atong lawas. Ang Vita D Plus Coffee Mix lami, humot o kape nga kauban nato sa matang pagmatat sa buntas. Vita D Plus Coffee Mix. Hindi lang basta kape, dapat naka-Vita D Plus Coffee Mix ka. Ang Vita D Plus Coffee Mix mapalit sa Port Chaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHD Pharmacy, Tanang Life Extension Pharmacy, Colonnade Supermarket o sa tanang branches sa Alturas Mall sa lalawigan sa Bohol. Radyo po, next to DYHP, abroad, ngayon.
Kini nga balita sa sila sa Said Marketing, ang diga mga siga para po sa Said Banyawan Herbal Capsule Plus, Mangusin, Said Liniment Oil, Celebrity Beauty Coaching Soap, Said Kugon, epektibo alang sa UTI o mamalatian sa kidney, ug ang Said Banyawan Coffee Mix, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Detalye sa itong balita, gitak na mong host si King Charles sa US President Donald Trump, alang sa ikarahang state visit nini sa Britanya ng isa po sa tuig. Ikumpirma gini sa Buckingham Palace, magidawat na ni Trump ang imbitasyon gikan sa Royal King. Ang mga pagbisita daw sa ni Trump sa Britanya may konsidera kaniya na unang napiling ang political leader sa modernong panahon niya nakahimong duha ka state visit neto sa British monarch. Bisan wala perspeksa ng itakdaanan ni ini, malaw mo ng Britanya ang makatabang kini pagpalikon pa sa relasyon talin sa duha ka mga kaalyado o nasod. Kasama mo sa abroad ngayon, ngayon Radiman Marisa Baliz, DOHC, Tatak Aymen. Katong mga balita, itong kanaso sa Said Banyawan Herbal Capsule Plus, Mangusin, Said Liniment Oil, Celebrity Beauty Coaching Soap, Said Kugon ng epektibo alang sa UTI o mamalatian sa kidney, ug ang Said Banyawan Coffee Mix, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Ang Said Banyawan Herbal Capsule Plus, Mangusin, mao ang numero 1 ug wala na impact na makatabang sa inyong mga sakit sama sa diabetes, mayuma, high blood pressure, kidney stone, gallstone, wafer, o tuberculosis. Naganaw sa mga makapamatuod sa kaepektibong natabangan sa Said Banyawan Herbal Capsule Plus, Mangusin. Samtang yung gapon kalimot mga kasama sa Said Liniment Oil, ang naila na kayo epektibong liniment sa masa ng Said Banyawan Liniment Oil kaya ito, Said Liniment Oil na karoon kay hindi magpipagulgan, magpipanindot, magpipakumutok, magpipa-epektibo pa. Mapalit na ang Said Banyawan Herbal Capsule Plus, Mangusin mga kasama sa presyo ang 15 pesos kada usa, 12 pesos sa Banyawan Green Garlic o 12 pesos sa alang sa Said Kugon. Samtang ang Said Liniment Oil, mapalit sa 125 pesos alang sa 60 ml o 70 pesos alang sa 30 ml. Sa tanang branches, sa 360 Pharmacy, Evercare Drug Cebu, Rose Pharmacy, Mili Butika, Majesty Pharmacy, Lihin sa Tubo, o di ang Grass Pharmacy sa Kawain, Masbate, sa Butika, sa inyong mga lugar. Radyo mo, Nationwide. Oras sa mga kasama na 5:55 na. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Saez, 57 years old, pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes. Kaya, sa Life Extension, Vitamin D3, thank you so much. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, 1,000 IU para epektibo laban sa mga lifestyle diseases, cancer, diabetes, hypertension, at iba pa. Gawa sa Amerika, Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. Ay, anak, ano nga sulungol mo ganang naumi mo? Pero ay magkakunin lang pabaran. Ito para po lang yung hubat ko ngayon, mga pitas, pag yan yung blood sugar. Lakaw na yung nato sa mupika. Pagpalit na yun ng Biotrue Herbal Capsules, sigurado kung dako kinigi katabang para mahupay ang ipamatay nga balantian sa imong lulong tungod kay ang Biotrue, magtuga na kayong makaalim sa mga nagkalain suliran sa panglawas, sulda sa dugay panahon. Pabaran, okay na kayo po lolo. Salamat kayo sa Biotrue Herbal Capsules. The Wonder Food Supplement. Biotrue Herbal Capsules, mapalit sa mga butika na naa sa inyong gabi. EXL Index 7-in-1. Tulong kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, strawberry, ganoderma, science, malunggay, cinnamon, guava, o rose hip. Alam sa atong maayong panglawa. Karon ka ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 7-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong pinaaglingan karon, ayaw pagpunta. Padayon na. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Problema ba ni mo pagpalimong o Pirmila D. Rachi? Mag-Super Fiber. The fast-acting colon-cleansing product approved by FDA Clothing. Sigurado ba epektibo? Kung imo problema pagpalimang, dapat hiluan ang imong colon. Ang Super Fiber ang mutabang mo na mahimo ang healthy way to balance ang iyong kabuhaton. Para sa mas maayong resulta, para sa mag-inom ng Life Extension Vitamin D3 and Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom ka na adlaw sa Super Fiber. Pamalit sa mga butika at sa ng Life Extension Medical Clinics and Pharmacy. Mensahe alang sa maayong pagkakas. Ako si Marilyn Bernat sa Iyata, Nice Italy, sa 1390 Mayor Street, Tagum City, Davao del Norte. Ako sa diabetes, hypertension, constipation, vertigo o gapirahanan sa pagyod ang akong sinusitis. Pag-maintain ako sa Genitox Plus, normal akong blood sugar o blood pressure, regular akong pagpagawa sa hugaw, ug naayo pagyod ang akong vertigo, sinusitis. Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog. Mapalit sa Rose Pharmacy, Majesty Pharmacy, Queen's Pharmacy, Healing Pharmacy, ug sa ubang mga butika.
Oras, alas 5:58 na. DYHP, Bustamante at Galilea sa unang radyo, unang balita. Mga kasibay, magtuban ang inyong mga tubanabon na baguhan ay kanag malapya. Gabay na mga tukaron, pwede ka nagbunabon yung ba ng inyong maggasto. Puno niya ka lang inyong kalapon niya unyaon. Gamit tayo ng bayo niyo ni Lacto Steel. At doon ang siniturato ng Bon, Bon! Garantistado ng Libon, yung nilisita. Bon! Bukupot kung mabilis nilisita ng Tingnan ko! ayuhan dayon ang gatong katok. Ang hindi na magbalik at kasabi ng ibong atok. Dito na ba? Pati ito. Babalayman, ito kasabi. Pagkakso, wait. Ngayon, Lacto Steel na. Libon, yung nilisita. Bumubili ito bukupot sa labasa. Ulong sa sinilipan ng tingkuhan masaitan. Pagsabi ng mga tuting hardware ang bayo niyo ni Lacto Steel. YHP, kalakaran sa larangan ng kalakaran. Sige nga balita, ang Sultanato po sa marketing, ang tigang mga piga para po sa Set Panyawan Herbal Capsule Plus, Mangustin, Set Liniment Oil, Celebrity Beauty Kojic Soap, Set Kugon, epektibo alam sa UTI o mamalatian sa kidney, ug ang Set Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang na kaya kang sipaglaban. Detalye sa itong balita, i-finalize na sa LTFRB ang guidelines alam sa fuel subsidy program nga iya para po sa public utility vehicle driver. Sigun sa LTFRB nga ang mga fuel subsidy program ito kumangkinig kung para yung masakap preso sa lana taliwas na para kagubot sa Middle East. Bisa na preso sa lana na kung kalibutan maubos kumano si ceasefire talik sa Israel o Iran. Di kay si LTFRB spokesman Ariel Inton na tinguhan nila mga daming kaso musamot ang sitwasyon sa rehiyon. Sugan nini ang proseso sa paghatag ng subsidy simuon sa transparent nga paagi ug lakip sa programa ang mga unconsolidated PUV. Kasama mo sa negosyo ngayon, gini ang Radyoman Marisa Abalian, ZYAHC, Tatak, Ironman. Itong mga balita, itong kanato sa Panyawan Herbal Capsule Plus, Mangustin, Set Liniment Oil, Celebrity Beauty Kojic Soap, Set Kugon, epektibo alam sa UTI o pamalatian sa kidney, o karong Set Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Nangita ba mong kape nga dili lang lami o humot ang aroma, kundi pulo sa mga benepisyo, palit na ang Panyawan Coffee Mix. Nahibaw ba mo kung ganong special ang Panyawan Coffee Mix? Sinitungod ka ang Set Panyawan Coffee Mix na dunay tulog at spesyal ng mga sabon. Gamao ang Panyawan, kinailan sa anti-inflammatory properties, mangustin nga puno sa antioxidants, o purple corn nga abunda sa atong vitamin nga maway mo balikon sa atong immune system. Ug nasayod ba mo nga ang pait nga lasa sa atong kape? Ano na daghang benepisyo sa bastong sa ang pait nga lasa sa kape makatabang gini pagpalikon sa atong digestion. Ug pag-release sa digestive enzyme hinungdan nga mas epektibo kini pagtunaw sa atong kinaon. Butaw sa painyong ginuwat mga kapanyawan. Sugdi na ang inyong adlaw sa saktong pag-inom sa kape. Inom na sa Set Panyawan Coffee Mix. Available na sa inyong paborito mga tindahan o parmasa ang siguradong tatak Set Marketing. Set Panyawan Coffee Mix. Ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Radyo mo, nationwide. Doon! Alas 6 na doon! Balik mo doon! Balik kayo mga kabataan, masibalik ha? Alas 6, unod na ba yan? At natin check may gana sa kasamang ka, Julius Balilig, kinabay mo na karabutaga. Natakpan, nirabinaw sa liwa mga kasama. Kasamang Julius Balilig. Nabun! Uy! Kay bagay, hindi ka na, tignan. Nabun! Ano naman? Wow! Congratulations, Pwede mo nila, Dewey. Ah, congrats!
yan. Ito na mga kasama kay Julius Maliliva, kawalan ng sa Research Department. Inano ka panganaguan, may galing palanta sa labandong ng Herba Capsule sa Kabisay Anak Bintraw. Ang original Koi Herba Capsule. Sa pimentong hagikan sa Maria, kamugay, garlic, luyas, and singa. Kami po hantay, galing sa salamat, galing sa Tolini System. Koi Herba Capsule, para tunang, isip nilubat. On ngayon, mga Dunay, daghatong sisimulawat, bibili ka regular, magpagawa si mong bugaw. Bili ka may isa, magusto ni Matiyan, magkasinati kayo ng istorya. Lalo na bagay sa imong puti, bagay sa kalawasan ng lutahan. Bili ba inhami sa imong puti for memory and the great. Chronic respiratory or sinus problem, sige ba na pagkaluyan sa imong lawas. Musta, magdagat ka na mga tasay sa lawas para kumaan ko ng bahay ka maglawas. Pag hindi matagad lang, kung dito sa herbal capsule, ang pinakakonsul. Wala ba oras may ganas na lang sa kinulugan para sa Silva Espera ni Cebu kami ang inyong mga ting balita. Sinagi Radio Man, Kandaling Nea. Ang sabi Radyo Man, ang Bustamante, ay buntag dahil ni Boss sa... Ay! Ay, masahol na eh! Ay, masahol na! Kanina ang kanang sa may ganas na may buwapong Pilar Cabote. Ang hindi ganas kasama ang tuloy ng Phil Fernandez Banyo kung masunod ka tayo may ganas sa straight to the point. Ay kanimot, patangan ng matalaan, may God Diyos, praise the Lord, hallelujah! Happy Friday! Vitamin B3, manufactured by ATS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Open ka, Donnie. Which search is better? Malabo ka sa screen, Dad. Baka malabong mata. Visit EO Executive Optical for state-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad. Ang wardrobe nyo, wala sa uso. EO Executive Optical. Love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Si Mommy at si Washing Machine. Release sa Pride Washing Machine detergent. Hello, Washing. Hello, Mommy. Laundry day na naman. Ready ka na sa manka, chocolate, putik, diba? Kaya yan ang Pride Washing Machine detergent. May triple stay-away formula. Ang kalang mapapit, maligid, at malupit na lupit mancha. Yan naman ha. Mula noon, hanggang ngayon. Pride detergent, manufactured by ATS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ay, mula puti ang kasakit sa akong amaga. Nakalibaw pa na ang kananin. Umamantaan ang kamanggan na kutaray. Omega painkiller. Haplasin na upang nagkanako sa puso. Mawala dahil ang sakit. Tulog sa 30 segundo. 30 segundo. Tulayan na ako. Ay, nawala ang sakit. Salamat, Mami Tuti. Naalanit ko sa talikan sa ako sana aray. Mawagasan si Alisa sa Omega painkiller. Mental salicylate plus transport plus menthol is the generic name of Omega painkiller. If symptoms persist, consult your doctor. Omega Painkiller. Galing pisong na kailangan kailangan. Works in as fast as 30 seconds. Ang aking hashtag, kasanggas aray. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Dahil ang toothpaste, may Max Protect formula. Help stop cavities even before they start, while keeping red fresh with regular use. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ECS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Bright Bar Blues with powerful fade-away enzymes. Maluwis matanggal, lumit man siya, pero di masakit sa sabay. Despair ang confident polycarbonate sa mansyat, malupit, sa kamay mo, mapakit. Try Bar Blues manufactured by ATS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.
Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Nay, excited ako sa buhon. Makita na yun nato ang Spoonie Hills. Excited na sad ko na, pero gitulbaan ko kay hanap na ako mata. Ayaw kabunay, nakita na ko ni TV vlogger Alex Gonzaga ang Ivory Gold with 10 mg fluting maayo sa pagkahanap, pagluha-luha o pamuwas sa mata. Huwag na to? Sinuod na makatabang yun. Oo, Nay, para maklaro din mo ang Chocolate Hills. Sige na, salamat. Para makapost di ko sa Facebook sa atong mga picture-picture. Ivory Gold with 10 mg fluting. Matagal ang fluting na speakable, mas klaro ay para ang Ivory Gold with 10 mg fluting ay kapakita ng mga sa fluting. Mas dagan ang fluting, mas epektibo, mas klaro. Basta sa kinsaatay, mas yiling. Ako si Marisa, 45 anyos. Hilig kaayo ko mong kaon og tampo umoy ng og vino. Aban sa duroy nga panahon, nabantayan ako nga nagilo na akong mga mata. Dali ra kaayo ko maluya ug magsige og sakit akong tiyan. Usahay mo ka pagani ko og dugo. Ana akong higala nga sulayan nako ang hiling. Paglabay lang sa pipila ka semana, nabati nako ang kausaban. Salamat sa hiling. Wala gid ko nagdahom nga makatabang kini nako. Basta sa kinsaatay, mas yiling. Ang hiling mabalik sa mercury kung mga suting musika. Mahalagang paalala ang hiling ay hindi gamot at hindi dapat gawin pang gamot para mag-uwi ng sakit. Basta problema sa atay, mas yiling. Kampante ako, basta gardenia, masustansya. Ang gardenia, mas ma-vitamin, mas ma-mineral, mas masustansya, mas sulit. Sa kada 100 gram na serving kaysa sa ibang brand. Fresh pa, mas sarap. May nutrients na tumutulong maging masigla, malakas ang pamilya with proper diet and exercise. Ang gardenia, masarap, fresh, and nutritious. Masiglakan, basta gardenia. Ako si Crisel J. Rebolio, 25 years old, insurance agent. Nagiinom ko ang stress subs matag adlaw, labaw na kong stress. Kung mahibawan ako nga ang stress ni ay makahurot sa nutrients sa akong lawas, di ko nataid na ako ang stress subs. Tanaw na ako, gawa sa proper diet and exercise, si stress subs ang nakatabang nga ibalik ang mga nawalang nutrients na ako tungod sa stress. Ayaw pasandi nga hugdon sa stress ang nutrients para looking fresh and alert paghihapon bisan stress. Always make the label prior to use multivitamins plus iron in the generic name of stress subs. If symptoms persist, consult your doctor. Kakayanin natin ang stress sa tulong ng stress tabs. Enjoy, enjoy, enjoy ang bawat gabi mo. Kung may kirot at sakit ka nadarama. Kahaplos, sa sun oil, sweat, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Kahaplos, sa sun oil, sweat, okay ka na. Haplos, haplos, ayos. Meron pa rin piniglas ka kung last meso is the direct name of the Megan Oil. This is produced from Southern Doctor. The Megan Oil Extra Strength. Napansin nyo? Haplos, haplos, ayos. Gamitin ng Efficacent Extra Strength para ready ulit sa galaw. Hanapin na sa paboritong tindahan. I'm Antoinette Lajos, 45 years old, radio DJ dari sa Cagayan de Oro. May lako nga si DJ Tony for 13 years. To the many hats I wear, boses ang puuna na ako kung partner na ko ang MX3 capsule. With jogging and proper diet, MX3 deliver na ko for 5 years. MX3, tunay, natural, original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. BM Extraordinary with MX3. Sa pagod sa school? Tanghalian na. Pasiglahin ang tanghalian with a fruity goodness of tang. Haggard ka katipid? Try Cream Silk Rewards Pack. Nourish your hair with vitamins for just 5 pesos per wash. Based on SRP. Afford araw-araw with unrestricted store care. With Cream Silk Rewards Pack. Cream Silk. Use Cream Silk Vitamin Boost Conditioner every day. Ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
sa DYHP. Alimen Cebola size 13. This time check is brought to you by Cali, ang Magnolia ng Babri. This time check is brought to you by Downy, up to 24-hour perfume remote. That time check was brought to you by Pag-ibig Fund Multi-Purpose Loan. Apply now for the Pag-ibig Fund MPL via Virtual Pag-ibig. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That portion was brought to you by Mygon, the #1 insect spray brand in the Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This newscast is brought to you by Delta Whitening Deodorant. Hindi puting walang buto na with Delta Whitening Deodorant. Tama na. This newscast is brought to you by Standing Light. Get into the Pwede light lang life ito. with Standing Ha? Light. That Okay lang. portion was brought to you Teka by lang. Downy, up to 24-hour perfume remote. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides a full law shall be passed upholding the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people easily to assemble and petitions and instruments for redress of grievances. Hindi ang haligi kong sumaranan ng ibasihan ni Ibig Tumulong, train to the point, sumunod sa patas uglabas ng mga balita, interviews, investigative reports, sundan ng mga diskusyon kung may prinsipyung mga komentaryo, train to the point, to the point. Nakuha ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Award, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Anthony Rufil Fernandez Mayo. Anthony Rufil Fernandez Mayo. Straight to the point. Ugaron, Ania, ang inyong anchorman. Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kita'y mahimo aron sa pagpatibatok sa kamaturan. Kung dili aron sa pagdating sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Ug sa katawhan kutob sa mabostong silya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live. Gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Hindi po niyo po kalagat kanginan. Kasama ng Rufil Fernandez Danyo. Mao'y padayong magiguban ka ninyo. Nining laing adlaw sa atong pagpatibisok. Adlaw karon may gala nga Biyernes pizza 27 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Tanyabon. Uy, ang ato na yung countdown. Iti naman di ay sa ato pa tulong ka adlaw na lang yun, no? Sa di pa ang June 30. O gunya, mauna ka nang ikatakdak na manaog na. Sa Kapitolyo si Cebu, outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Pero bantayanan yapon yun, kailangan mo niya sa buhaton. Laliman ka mahigala nga iyang papawaon ka ng upat ka mga national government agencies. Kanaa sa legislative building. Kunya, Permiro, ang isulti mga higalang Pambari 4 nga kinini ang papahawaon ka mag-opisina si Gwen. Straight to the point. Si Gwen ni Tubag, hindi ko sa mag-opisina diha kay kabarat pa po na nga sa mag-opisina. Hip ko kay Chip, kabarat ba po? Nga naman sa iyang opisina ko dito sa social nga building. Ato ni dagan pagtagan mga kaigsunan. Karon nga buntaga. O niya si Glenn Soco, Vice Governor-elect Glenn Soco ni Tingog na sa. Pero i-calculate na ng imong pagtingog, Glenn, ha? I-calculate na gamay. Total hapit naman si Governor Gwen niya, wawa na diha. Kaya masinon niya, o sa imong pagtingog-tingog, malkansi ka sa sumada sa mga subuanon. Kay tanawar, Glenn, ikaw mo'y gigamit ro ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Matod pang Gwenday nga, mo'y request ko nung Glenn Soco inegin. I-request Glenn Soco nga kanang maumang opisina sa Kumilik, LG, Kuwa, upatak sa lang opisina nga ipapahawa. Kay mo'y request ko nung Glenn Soco. Nga i-renovate. Matod pa may gala kay request ni Glenn Soco. Kunya karon Glenn, tarawag Glenn ang imong pagsugod napamas na din niya sa mga Vice Governor ang tunon. Ang ikaw, unya nagka-June 30, board member pa ka karon. Pag June 30, usa pa ka. So, yung mga request doon, nihat na ka ang Vice Governor, nihatag ka na ni Gwen, niya si Pam. Tama mo, after transition team na ni Gwen, dili pa
king istorya ang Pam. Straight to the point. Tanawan ko rin, si Pam wa pa magka-function sa gamay at ang transition team wa pa sa gamay. Pero si Glenn Soco may galan, request na, igana, no? Taruhot na lang niya, ato ni dagay pagtagad, lumutaga, mga sukit ni Paminaw. Straight to the point. Kaya iyan gamit na kad mahigala sa Glenn Soco nga, maukoy ni nag-request. Kanya, ang sama ng Glenn Soco, vice governor na rin karon. Na June 30 pa man na vice governor na magka-function as vice governor. Naguna-una nag-request Glenn Soco. Kanya, si Pa, may 4. Kaya inala ni si Gwen mahigala ka, kung di pa lang nakita kung di karon ka maayog yung. One year taga ibig gamay nga anggol na lamang. Si Pambari 4 may gala sa iyan. Transition team wali tagay gamay. Pero sa Lisoko ni function na. Kaya nag-request na mag-Lisoko nga. Ipapahawa na ni. Ipakuha na ni siya kay i-renovate na yung niya oy. Straight to the point. Kunya, ang hospital. Wapa niya pa-renovate Glenn. Muna ka, i-calculate lang Glenn ha. Kaya ako ipakita sa kagawang hospital ko sa kayanta ha. Ano ito yung i-renovate ninyo? Straight to the point. Unahon kay renovate kita ka sa kwan katong kang Oscar nga kwan. Ipakuan na gusto gamay. Atong nga courtesy ni Oscar Pasaporte. Kaya na labahin ko din sa akong kwan ko. Pasahan mo ko. Ha? Mani kahintar sa itong hospital. Kani may unaha. Straight to the Sa point. mga sus ginoo ko. Di pala nakita undi ako na pugong-pugong na ko kay undi ta. Di pa undi kamaayong balikason. Agi katawa mga sukit di paminaw. Kada ni pagtagad lumutagan sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin bida nga napoy laing sunog may ganang ni Igo. Sa kabalayan sa may sitio Bambo, White Road, Barangay Inayawan, dagpay sa Subo. Pasado alas 3 kaganinang kadlaw. Straight to the point. Kaya pa'y sunog may galang nga atong nangaytang hinabang para sa tabunog. Di asay laing sunog may galang sa Inayawan. Ginoo ko na unsa naman ni kalasiha. Inautosa nga mag-careful tayong tanan. Kunya, nining sitwasyon na may gala to baon ang dugang mga reports niya sa mga kabanan. Natuwa dito may gala sa field karon nga butagan. Pinisik matod pa sa building may gituhuang hinungdan sa dako nga sunog. Sa pikas bahin katong sunog nga nitabo sa may manang nga dos, barangay Tabunok, dagbayan sa Talisay kagahapon. Straight to the Wala point. na magpakabana gyud ang mga silingan. Kay naa may galang mag-wielding, usahay, di na lang magpakabana ang uban, tanaw na lang na may galang mga pinisik, kuha na lang. Ang uban sa magpakabana, hawad po ang nag-wielding, labi na ang iya din. Magkapala kitawan ang mga pobre. So kining panahon na mong intra ang atong mga government officials. Kaya na may mga hawad, murag mga stingsa mga higala po ng uban. Lain ang mga rason nga nung mabadlong na. Kaya tabi pagtagad lumutaga sa matuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kamoto ha, Vice Governor-elect Glenn Soco, kaya tingog naman ka. Akong hagpato na imong tingog, pero tagaan naman kay chance dito sa. Atong tagaan niya po chance Glenn Soco kay posible mo kaniwa pa niya kay Kaliho, Kandil, daliktay pa ni Manggalang, Governor Gwen, kaya naapalin ha. O posible po mga higala, among bantayan o wasin o niya, di kabot o 1 year, himuon ni mo ng konsultant si Gwen din ha. O imong palingkuron din ha sa inyong opisina sa Legislative Building. Kaya ato lang ng klarohon yun, no? Kaya ni Hulagway, si Glenn Soco, huwag ko ni basihanan ang espekulasyon kabahin sa paggamit sa buhatan sa Provincial Legislative Building. Aron nimo ang opisina ni outgoing Governor Gwen Garcia. Napay pumahayag ni Glenn Soco dahil nang sana dapat mag-istorya yung kuno klaro. Sa pag-istorya na ang transition team ni Gwen, huwag pa naman mag-istorya sa transition team ni Pam. Straight to the point. Ano, ako lumayo rin, timbangan ko lumayo. Ikaw ni Bangsyo na ka as Vice Governor. Tapos, nabili niya, June 30 pa man. So, nag-request na ka, ni Bangsyo na ka, Vice Governor na rin ka. Yung board member pa magkahanto doon. Ma-Vice Governor ka ni June 30 alas 12 sa Otto. Pero nagkuna-una nag-request niya. Ang tanan ni mo request, ihatag ni Gwen, niya si Pam. Bisag gamay na lang yung taon nga. Huwag kita gay chance sa Miguel. Sa man eh. Di ba ni sabutahin nga matang? Straight to the point. Kaya ka na nag-abang ng maong mga government agencies. May nalang na kay kwarta. Ang Kapitolyo ilikabot ni pa mahigala na ay kwarta ba? E nag-abang man na sila sa Legislative Building. Kini mga higala masabot kini mo murag igibura sabutahi mga higala ng ilang gibuhat aron nga kunuhay mga kaigsunan ilang ipalpak si Pambari 4. Straight to the Pero point. mga subuano na hibaw ni anak mga sukit tig paminaw. Gamay na lang nahabilin si Gwen. Karong adlawan na lang mahigala ang tig-opisina wa ta kasabot sa pagbuhaton ni aron. Ugma
Na weekend na. Basta kasabot kung sa paiyang buhaton. O inay katunga sa half day may galas Lunes, ambot lang. Timbang-timbangag mayo Green Soko. Nag-request na dahil ka Green, nga patawaon sila Green. Ikaw ko rin nag-request Green. Mo i-request ni Green, mo yung sulti ni Gwen Garcia Imekin. Nga ni-request man sila Soko, nga papawaon na sila kay kung i-renovate. Nag-request na ka sa mga Vice Governor na rin karon. Nga si Pam. Ang sabi na si Gwen. Bisa nga rin yung transition team, wala pa dyan dyan eh. Kuyawa ng inyong style, no? Ayaw lang kayo magpatakod rin, no? Kaya ang mga katauhan nga tanaw, mahimo pang matagaan kag chance sa mga tao. Sa man binuang man yung krasiha. Tama mo, si Gwen di kin manaog, di wag tagain sa gamay. Higayon, bisag ganyan transition team ang higalang pamrekwat ruwa. Bisag dokumento rin kin, nga mga giton over wa. Pero ikaw ni function na ka, fully functional na di ka nga Vice Governor. Mama na yung mo atong yung ipasangil po si Sino nga aron maandam na daan, hindi gano. Ikaw marikot ko, di ka andam bisa gamay. Unya pa sa John 30. Pero si Glenn Soko, yan ang iandam na ito kang Sino nga huwag kayo renovate po. Pakitoon ka Glenn ha, ang sa anak yung renovate ka ng hospital. Tanawa na, patanaw ka. Hindi mga hospital ha. Panahon na ito ng mga pobre. Panahon man yun yung bisila niya nga pa. Ha? Pindot-pindot mo din ha. Mura mo pa aircon. Nga hospital ka ron. Ako ipakita mo ang kentang. Naangay i-renovate ng una. Inood mo doon ay kasing-kasing anak pagservisyo sa mga tao. Ang pagtagad lumutaga sa manubara sa diling atong tulumanon ng inyong tulumanon. Kaptang sa kauluhan mga overseas Filipino workers sa Israel, dili na mo dayon pagpauli o nipili niya mo padayon na pagtrabaho. Dito sa mga nasod human nag-ceasefire na ang Iran o ang Israel. Mayo magpadayon na ng maong ceasefire. Mayo mo kung galing na magkagubo. Magsinabtan na ilang yun. Kaya mo na importante mga tinggalaan. So kining Iran, wala sila kapasiti karon. Kaya ang ila mahigalan nuclear program mahigalan na bunggag na sa US. O kinini ang o wak manggalin na mabunggag. Kaya mo man mahigalay ipalabas mahigala nga istorya. Medyo delikado gihapon. Anytime nga mo escalate gihapon mahigala mo tukar gihapon mga kagalaan ang gubat. Pero ang taga-Iran mismo na kay nagplano na sila nga ilang ilikan silang leader. Ang ilang kaning regime karon mga higala kay lahit man kani adto. Ang Iran kani adto amigos Israel. Panahon mga higala nga katong ilang leader kanadto mga Shia pa ba. So pag-abot sa Islamic nga leader Jeff to Israel na gitulo sa mga bata, gituluan na. So naay hate ang mga bata panandaan, no? So sa umanday, ang tumong na wagtangon ang Israel mahigala sa mapa. Kung imong tanawon mga higala, asa man ibutang na ang chosen people of God. Kung tugutan na to ng ilang mga higalang mga objectives. So usawan, kung papawaon ng Israel na kay atong i-wipe out sa mapa, asa man sa ibutan? Asa man sa ibutan ko no? Ang mga Arab countries sa dako kayo, tanawa mga yuta. Gilibutan mga higalag Arab countries na naggamay ng Israel. So, tugutan ta lang. Na ang inyong gusto may matuman. Katong taga-Arab man higala na awaway Israel. Kay hantod doon di man sa mga knowledge kaya na ang mahigala na exist ang state of Israel. So, asa man sa ibutan? Kaya katawhan man sa Diyos na. Ang chosen people of God. Di po masugot Ginoo. Wasay kabutangan po nito. Ingon niya, musuko niya Ginoo, may galang kamo, gitagaan na mong dako. Niya paging kuhaon ng gamay nga alang sa kong katawhan. Taga-tagaan, tanig pagtaga sa manuman sa biling atong tulumanon ng inyong tulumanon. Tantang sa pikas bahay, naon sa pa ng witness ni Risa Ontiveros. Ni Balintong man, mga sukinting pamilaon, ni Balintong o nitong ang sinuod ni. Kaya niyang witness may galang gipresentar at itong investigation, batok may galang si Buloy, batok ni Duterte, batok ni Sara. Karon ni sulti naman nga gastong niya pag-testimonya. Dilit to mga higala sa iyang kabubuton. Kaya tagan sa mga higala kwarta ni Risa Ontiveros. Mga hinungdan niya ni testimonya sa nato. Si Risa may higala ng himakat sa niya na. Tagandaring pagtagad lumutaga sa matuwal sa diling atong tulumanon ng inyong tulumanon. Samtang Senate President Chis Escudero ni tawag sa bus balay balauranan niya mga gahi o ulo. Tungod pagdumili ni pagdawat o kopya sa mga pleadings. Una na gitaway ni Escudero ang kamera. Tawa, wala usap pagdawat ini sa format entry papel.
clearance at kautilang sa defense team ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point na yung mga kining tanghaga sa tapitan. Hindi naman kami. Ang House of Representatives may gala o mga Pwede mo lang, tangon atat na magsugod Pwede mo sa ba, impeachment, ano? magsugod na. Karon ni file og appearance at kautilang Wala, ang wala. council ni Sara Duterte di dawaton. Refuse to receive. Ni file og pleading di po dawaton. Sa ito yung gilay ninyo madali magata. Atat niya karon na ana. Oh, file ng pleading. Di ba dawaton lagi? Wala ingon si Kuliron sa bagyod mo, ha? Kini ni ang kamangagahi mag-ulo aning kalaki, ha? Wa, mahingala dawata. Kung sa man nagdali o at laruhon na rin, nagdali o sa maging marching orders Malacanang, nalibog na sila siguro. Kini ang kumanta, may sutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Kanina dito yung bilang muli. Straight to the point. Manalo ng 1,000 pesos sa Land Bank. Open, pay, and win promo. Mag-download lang ng Land Bank mobile banking app. Mag-open ng account at mag-bayad ng bills gamit ang app. May chance kang manalong buwan-buwan until August 31, 2025. Visit Land Bank's official website and social media channels or branch near you for more details. Pagkikaya Trade Permit Number FCEB 215204 Series of 2025. Land Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas and a member of PDICS Bank. Basta sa kindakan, ako si Joel, 38 anyos, pipila ka buwan ng milabay, nakamatikod ko nga nagdilo na akong palit ng mata. Sige, bisita kong tiyan, kanira ko malikong. Nagpa-laboratory ko, ugingon si Dr. Valiente nga taas akong SVCT. Aduna ko hepatitis. Tungod kay hilig ko mo inom og biro kaalam, isulayan ako ang hiling og sa pipila lang kasimana ako nakaayo ang kabaguhan. Salamat sa hiling. Basta sa kindakan, may hiling. Ang hiling mapalit sa mercury o mga suking botika. Mahalaga paalala ang hiling ay hindi gamot at hindi dapat ang paggamot para makulang ka. Basta problema sa atay, may hiling. Mula sa number 1, Mark D. Washington Day. Galing-galing mo. Electric watching baby. Prito ulam na masebo. Nasa wakadero. Galing for everyday. Ganyan, by Smart ang dishwashing base. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bacteria. Para walang paligid. Plastic sa metal at plastic sa pagkakao. Heavy duty linis, tawat pahit. Mark D. Washington Day, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Traffic! Kung mabiyahe, dahil kung sa kikalawasan, kami folks sa Donbas. Sa selekta manungsulong sa kamas, papanakson, sunod sa 20 minutos, pulong sa nakahubay, hatod sa 8 ka oras. Para sa baga, liyo kung sakit sa bukong sa Donbas. Nagkasunod sa Donbas, sa Pearl at Ikaw, for Internationality of the Donbas. Check the present, kasama others. Kung maulan man, no worries. Naamoy ko lang ang dahil. Charm Babcon with Blue Brush Technology. Kills 99.9% of good coffee bacteria tested. May aroma burst out thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, naamoy kulot. Sarap kumakapilog ka dyan. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Alex, Alex,
Alex Gonzaga. Dako kay kung funny mo, pero unsaon man imo pagmanage sa imo hindi lifestyle? Acting, vlogging, editing, murag kan may katapon. Hello, alam niyo naman na super laging pagod ang eyes ko. Edit ako sa cellphone, sa laptop. I discovered iBerry Gold. This is to prevent eye twitching, pang lalabo ng mata because of aging. iBerry Gold with looking prayer. Feeling TV personality Alex Gonzaga ang iBerry Gold kaya natin 10 mg lutein. Ang iBerry Gold with 10 mg lutein mamalit sa mercury drug o mga suking botika. Ang iBerry Gold with 10 mg lutein ay ikaw ay gagawin sa saan makuli ng sakit. Mas dagan ang lutein, mas epektibo, mas klaro. Hirap magpahinga. May mga gamot para sa pero relax. Bakit? Because ng oil. Sa unang amoy at hagod, ramdamang ginhawa na trusted by all. Unahin ang trusted ginhawa. Unahin ang efficacy. Ako si Rosaline Tagaranaw na ay high blood ang ako bana. Di na siya kaklaro mag-drive kay hanap. Galuha-luha og mamula ng iyang mata sang tanggaman ko. Pasalamat gyud mi sa iBerry. Nakatabang sa iyang mata. Kasi iBerry, mao'y nakatabang sa akong mata. Ang sayang ako pananaw. Sangka sa akong high blood. Kanang 150/100. Paghanap po dyan ako pananaw. Di na po kaklaro drive. Nabuhang ako pasalamat sa iBerry. iBerry papalit sa Mercury Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. At may berry para sa mata na hangin pong bitaw. Alam mo ba, hindi pare-pareho ang lahat ng generics na gamot? Gumagawa ang Rhea Generics ng mga world-class na produkto na ginawa sa parehong pasilidad ng mga brands na alam mo. Ibig sabihin ay nagbibigay sila ng parehong bisa at kalidad sa abot-kayang halaga. Ang Rhea Generics ay gawa ng Pfizer, Viatris, Sanofi, GSK, Otsuka, Merck, Fresenius Kabi, AstraZeneca, Lundbeck, OEP, Boehringer Ingelheim at Bayer. Punta na sa Versity Drugs at piliin ang Rhea Generics. Ito ang Meditax para sa Rhea Generics. Ang down, ato na lang pong 30% more. 33, pwede na lang. Ang Cebu Metropolitan Catholic Month Video Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufio Fernandez Bayok. Straight to the point. Atong takna mahigala alas 6:36 na tumatuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ato sa dawaton na gilang report karon sa kauban on board sa patrol. May armadong lalaki na takpan sa lahok. Katikas pa yung 52 anyos ka lalaki na nangparos o 8 anyos ka bata. Sa may nakaon yung mga lalaki mahigala. Paminawang taon na ang kumpleto detalye sa report kasama mo sa balita, Radio Man Paul Laon. YHP. RMN Report. Rasuman Attorney Rupil na palugon sa detention cell dari sa Mabulong Police Station 4 kung 22 anyos ka lalaki nga nalamparos sa 8 anyos ka batang babae o 6 anyos ka batang lalaki. Ay tabuli nga sa mga veteran sa barangay Lahok, bigat pa yan susupo. Ay sakop sa mga barangay sa barangay Lahok o itugyan sa atong kapulisan ining mga orasa sa Mabulong mao si Roderick Tagat, 52 anyos ka nagpuyo rada sa mga lugar. Ang inahan sa bata, mao'y nidangok sa mga barangay talon o nagpaibaho ang iyang anak, itamparos kini o sukmag pagani kini lalaki, sa anyos ang babae, itamparos. Ilunggan nga layo kasiskan sa aming indikanan sa mga barangay talon. Daling may respond sa mga barangay talon, umisikop ni ining maog suspect kalapasan sa violation ining pagtanggal ini mga bata sa 16 at tubangon karon ni ini maog na sinaktan na nagpalot na sa Mapolo Police Station 4. Sa pikas kabahay niya kay armadong lalaki na alarmali niya sa may abogado barangay Lahog ni Ato Lakberso po alas 12:05 nalihaling tuwan gabi ang napalungkad sa kapulisan mo si Jory Casalis sa Kaburug 29 anyos sa walay trabaho nagpuyo din niya sa may sityo Kawayanan barangay Lahog Bigas Bayan Subo ang atong kapulisan nakadawat og report nga dunay armadong tao diya sa mga lugar atol sa ilang gihimo sa mga pagpatrolya nakuha og naembargo sa suspetsado ang usa ka dili rehistrado nga 38 Baltic revolver kaya dunay duha ka mga bala niini diya sa cylinder nabalong kasablik karon siya sa Mapulo Police Station 4 magkatubang siya o kalabasan ining pagkupot o illegal nga armas. O itong report kaya po sa Mapulo Police Station 4 ako yung Radyo Man Paul Lauro DYHP
Tatak RMN number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN, the official overall number 1. Alas 6:39 na. Sa tababalik may diskutan ang mga isyu. Standby. That portion was brought to you by Cream Silk. Use Cream Silk Vitamin Boost Conditioner every day for 10 times straighter and stronger hair versus non-conditioning shampoo. Enjoy unlimited entertainment with PLDT Home Fiber Netflix Plan 1599. Get unlimited fiber with free speed boost and unlimited calls to Smart and TNT. Existing Netflix subscribers can keep their current plan and enjoy 279 pesos savings per month. Free speed boost promo runs from January 1 to March 31, 2025. Extended until June 30, 2025. As approved by DTI-FTEV for DTI Bear Trade Service Number FTEV-209-061 Series 2024. Stream Only Entertainment on HD on all devices with the all-new Fiber Netflix Plan 1599. Apply now at PLDTHome.com. Halina tumasenso sa Balitang Land Bank. Hatid sa inyo ng Land Bank. Your future powered by Land Bank. Drink responsibly. Whatever your mood, get into the Light Life. Sunday Light. Drink responsibly. Sakali. Everybody, every bubbly. May kali para sa lahat. Ako, ikaw, everybody, every bubbly, pop a Kelly, ate, teacher, little boy, Tia, Benny, a found boy, every bubbly, pop a Kelly, Kelly bubbly, everybody, every bubbly, pop a Kelly. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Be extraordinary with MX3. Delivery! Mariote! Is that actually mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like my Feeling Fun multi-purpose loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fees and get fast approval. So you should... Apply now for the Pag-ibig Fund SEL via personal pag-ibig. Pag-ibig Fund, solid ka fund. Pag-ibig, tulo na taka-oras. Naman ang uyab, paminang ako po'y tinatambak next step. Gardo, mabuot pa rin mong ipasabot nga. Imuun na naman ni Umpisa, Mr. and Mrs. Labog na pa. Yes! Masasali mo nga siya. Got best authority sort with Bigo Shield Defense Multi-Insingular kills mosquitoes in seconds. 60 years of protecting Filipino homes. Keep your family safe from dengue with Bygone. Tony Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabong mata, EO Executive Optical. Extra eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye. You mean titik-titik? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Shirley yung bunod, gagamit og Silka Whitening Deodorant. Sa una, katapon siya sa iyang ilog. Pero pag ubad niya niya Pilog Beauty Contest, nag-Silka Whitening Deodorant na niya siya. Karon, naka-wave na good. Na ang puti extract sa papaya,
Whitening Deodorant. 49 pesos SRP lang ang 40 ml. Go na! Palit na! Ako si Cecile. Diabetic ko sunod sa pipila katubig. Halos di na maklaro akong pananaw. Kaning blood sugar na uni abot 180. Grabe kahanap. Abi na ko mabutan ako. Alalayan ko sa ako anak basta mula ka ko. Pero nakadungog ko bahin sa Ibery. Ug ako ni gisuwayan. Sa pipila kasi mana nga akong pag-inom. Karon, mas maayo na akong panglantaw ug dili na ko maglisod. Bisan pa sa akong kondisyon. Ang iBerry makalit sa Mercury Rose Pharmacy, Self Star, Watson sa mga suting butika. At tunay Billberry para sa mata nga halit kong tinaw. Hirap magpahinga. May mga gamot para ka. Pero, relax. Diba? Sikat ng point. Sa unang amoy at hagod, ramdam ang ginhawa na trust and buy off. Unahin ang trusted ginhawa. Unahin ang efficacy. Mansyutay, wala po siya ang kataslit sa ako abaga. Sa kinibaw ay nahaplatan ni Umarian. Ang kasangga na ako taray, Omega Painkiller. Haplatin na upalihat ka na ko sa piso. Mawala dahil ang sakit. Sulod sa 30 segundo. 30 segundo? Sulingan daw na ako. Ay, nawala din ang sakit. Salamat mga susi. Nakalagay ko'y kasaligan sa ako sada aray. Mawatagan din ang isa sa Omega Painkiller. Menthol salicylate plus Samfor plus menthol is the generic name of Omega Painkiller. It's simple for this consult your doctor. Omega Painkiller. Kasing pisong laki lang kailangan. Works in as fast as 30 seconds. Ang ating hashtag, kasagkataray. Bagong hairstyle, plastic madaot, may takera din ang bahala ninyo. Get Salama, thank good, shiny hair. Sa kanunay na paggamit. Di mawakala, Sa SRP. Kung pangalan ng laki. Sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Waki. Hello, Bobby. Laundry day na naman. Ready ka na sa bansa? Chocolate, putik, bag. Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang mapapit, mainit, at malupit na dumi. Manda, easy ang labada. Mula noon, hanggang ngayon. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang sipong ng Catholic Mass Video Awards. Estimated commentator, newspaper columnist, and best public affairs anchor. Attorney Russo Lopez, Bayok, straight to the point. Atong atak na alas 6:47 na mahigala sa Manuban karon ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mahigala unahon ta sa ning atong isyu sa international. Una ta mo rin Gwen, aron pa kuan lasak kay ma-high blood ya sa buntag mo sayo. Salamat kayo kong attorney kini niyang Paul Gregorio nga dunay mga gipang forward sa nako diri nga mga issues daghan pa nila na mga issues po gipadaan ako diri ako i-acknowledge may galahan na yung mga nagpadaan ako diri mga brown envelope pa ng mga dokumento na wa pa ko magbasa kay tungod sa kadaghan unya first na itong bisihan niya confidential may gibutang so ako gilang pabasahon ani gyud na nito unya pagtan-aw nako wala kang buhay. Sige lang, ato nagtatagsaon talang to ha. Yan na, yan ang mga higala na ningog ng uban, daghan na nag-apil-apilan si Gwen. Sige, ato na iskuta kanya tataon. Pag dili pa, ginini ang atong mga overseas Filipino workers dito sa Israel. Di na mo dayon sa pagpaulit dinis Pilipinas. Kaya mo padayon na sila silang panarbaho dito sa mga nasod, human nag-ceasefire na ang Iran o ang Israel. Wait, sunod po kami nagkabintaha dahil kanang pas-pas ba lang, Pagkahuman, okay, back to work na dayon. Wala kong gingon, kanang pag-apil sa US, niling maong gira mahigala diha sa Iran o sa Israel. Duharay daganan anak, mahuman dayon, malinaw na dayon o babalik ta sa normal. Pero, mo-escalate ang gira, mupabilo siya sa World War III. Straight to the point. Pero calculated na may ganang Trump na iyang mga binuhatan. Kadang iyang aksyon. Ano man, kabantay mo. Katulad si Saddam Hussein. Kadang Iraq sa unang gira, nag-away masana. Pero mga awayan nila sa una. Gubat masana mga ikalang Iraq o Iran. Ang ilang awayan ato, katotoang kinini ang ilang yutak niya pa. Ay katong Iraq, katong si Saddam, may nga Saddam ka na ako nagandapita. Di po palkan sa Iran ayaw amo ni.
dito nga daghan gasolina. Di po ba ang Iran ay di binuang na ninyo amo na diha. So away sila. Dila. Ang Iran o Iraq. Kunya, kung nagkabantay mo na itong panahon mahigala nga nagdaw-linaw sila si Saddam nag-create to siya mahigala na to siya weapons of mass destruction pero di undang to ang nakuha sa US nga intel nga naa pa man. So kaya nga, si Saddam po, di po mo sulting tarong, di po magpa-inspect. Moto mahigala nga ang tabang itong gubat sa Iraq. Ang US mahigala o gatong Great Britain. Patay Saddam. Pagsusi pa dito wa may stockpile sa kanang weapons of mass destruction. Kato kang Saddam kaya iya na itong pakita nga kwan. Kaya isa gusto mahigala nga mo apir nga weak siya dito. Kaya kung doon ako kay ina na nga klase sa armas, medyo yung gaman. So, nga naman to, interest to sa US. Pag human na itong Iraq, may galing nga mas lato, mga po prayer ki po na nga, ay yung girahan ng Iraq kasi magkagubot sinuon ta ni. World War III na ni, kay mo laban ang kwan. Russia, mo laban ang China. Mga po ni karon sa Iran. Kaya lagi, saway nila maayo may gala ang Amerika mo ni muna. O karon, katong pag human ni Saddam, di na linaw. Wala na kapasiting Iraq, may gala di sa gamay, de okay na. Back to work na mo. Pero ang Iran naman sad. So di-apil ang Amerika. Nalinaw na. Ito. Ingo na mahigala ang Israel. Okay. Balik na midiri. Balik na. Normalize na. At sa itong mga OFW, di na mo na yun. Ang ilang flight ito, nagbalik ng sumusugo ng balik. Ang Iran po, di balik na po. Kaya sa Iran may gala, naman sa ilang internal problem sa dito na may uban yung magkauyon yun silang supreme leader sa kaya lahit man mahigala po o niladaan dito sa Iran. O karon, pas-pas. Pero kining giraha balikon ako. Ang Israel mo iuna mahigala ini matawag na to nauna ang US sa pag-aksyon ani. Tungod kay Israel dunas ay mas urgent interest. Pero ang US yun, kung bisan kini mahigala 5 ka mga permanent members sa UN Security Council, doon na sila interest. Naunsa man gid ay o ato yung tanawon ang bukaton kung ano gid ay ganin ani man. Kini mo mahigalang Iran. Bisan panahon pa ng George Bush kaniadto, panahon pang Barack Obama kaniadto. Kadto mga presidente sa Amerika, ilan na nay natanaw nga kining nuclear program sa Iran, threat kini. Kay kini magud mahigalang 5 permanent members sa UN Security Council mo ni mga gamahanan nga mga nasod in terms of military. Sila kining 5 na ano sila mga nuclear weapons. Sila sa musugot. Kining 5 siluso ni nga naay laing country nga mag-create pa yun og nuclear. Kaya nga naman, mahawad man ang country nga doon nuclear weapons. Delikado masya. Samot na di mag-control. Nakaroon, piling usa ka plandong ato ikumparadong sa Iran o ikumpara North Korea ko dong. Kung anong tanawa ko itong flag sa North Korea ko din, dong ni. Ako kumparahan. Kaya nga naman, ang US, o kining 5 permanent members sa UN Security Council, ani mo guding, kining US, UK, France, China, Russia, mo ni mga gamahanan yun in terms of military. Pulos ni doon ay mga nuclear weapons. Di sa musugot nga, ibang kalibutan o gagtanang nason na ani, daling mga kuman ang kalibutan nito. Ay doon ay conflict may gala, pag kinalitay mo na yun. Sumala yun sa ato lang ilimit na itong 5. Ilimit na nila. Ilan ipapirma ang ubang kanasuran o nuclear non-proliferation treaty. Pirma mo, ngawa mo, di mo pwede maghimog nuclear, ha? Kung ito hunahunahon, unfair God. Unfair God. Pero kamunaan niya kami, wa? Pero mo na, o tayo mahingsyon. Sinabi mo, kinibitaw ng tabo o ito sa niya mag-ingotan. Saling mga datok mo. Ngunit sa international community, magamahanan man sila. So karon, para ka mag-gira may gala, badlong ang UN, pero US ka na yung mag-gira may gala. Great Britain, kining madad ko, isa kining China, kwan, daily, lisod kay madlongon.
Kanang US, iniglihok sa US itong Iraq nga ilang hira. Wa to mga higala tuguti sa UN Security Council. Wa mo sugot ang China o ang Russia. Pero wa mo arte ka ng US kaya may kalaway magkapalag nila. Inanak po ng kanini. Namaw po ni mahigala ng Russia. O dalawa, sira mahigala ng Russia ang kinini ang Ukraine. Isa ko sa badlong hindi kina, nili sa patuo. Mao sa rin China. Ikiyaw ito na ito sa Pilipinas. Nili isa mo submit sa jurisdiction sa International Court. Kini mo na ang duwa dito sa geopolitics ba? Ha? So, ingon ang lima ka mga countries, ng mga union, nga kita lang mo yun ay nuclear weapons, ang uban wa na, papirmaho na to sila o Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ang pirma ang mga nason, nga dili may maghimog nuclear, anak. Karon, unsa pagkitabuan, ang North Korea, tawa ato ikumpara ni North Korea o Kuana. Ano man nga, ang North Korea na aman ang ilang nuklear, ano man ang Iran, gibombahan man sa US. Ah, tama. Kining North Korea, tanawag, kining lang presidente, kaya palihar naman ni. Mamali ang rason sa US, wala na lagi laing mo imong nuklear, labit pa kuyaw, kining Iran, kuyaw man kay, ang iyang record ng mga kagalaan, usa ka, nasod siya nga nag-sponsor sa mga terrorist, kuyaw ni. Kuyawan sa US nga, ilong Hamas, ilago ni, proxy mahigala ng mga terrorist against Israel kanang Hezbollah o kanang Houthi. Iya kuyaw og dunay nuclear kining Iran musukol ni dahil mag-utok nilang leader. Iya karon i-share ning ilang nuclear ngadto sa ilang mga proxy, delikado kayo. Mahuman ang kalibutan dali. Plus piningon pa gyud nga threat to Israel, threat to America. So dili magkatugon mahigala sila nga piso ni badlongon tagi. Pero karon kining utok ko nining Kim Jong-un kininian sa North Korea, lahat po ni utok, nga naman mabadlo. Nakapirma po ni sila mahigala sa Non-Proliferation Treaty. Nakapirma po ni. Pero kini Kim Jong-un, ni-withdraw siya. Nga naman, gisamukan si Kim Jong-un, yung sa naami nuklear, para civilian purposes. Sige mag-inspection dito mahigala ang kini ang International Watchdog. Kaya doon na mag-International Watchdog mga sukit ni paminaw kining IAEA. Kining International Atomic Energy Agency. May inspect pa na dito. Para kung nato dahil pangalitan mo ingon ta Pilipinas mag-nuclear may kay nuclear plant ba? Pwede man. Kaya magkabarato tas kurente na. Maman to. I-inspect ta. Bitanaw na mo ha kung ganang inyo civilian na kita. Mususi ang watchdog. Ha? O mo na inagto sa North Korea, susihon sila. Pero gidaghan naman ang inyong uranium. Ang inyong grade, uranium enrichment grade, di taas man. O, naman sa kita sa Pilipinas ito itong Bataan Nuclear Plant. O, ito madayon. Kung madayon to, civilian dito nga purpose. O, power plant ba? So, susihon niya po na, tanawon man, monitoro na nila. Kaya basi kung naghimo talag armas. O, po ni North Korea, gisamukan. Sige mo monitor na mo. Kasama mo balik. Ni-withdraw si Kim Jong-un. Ni-withdraw. Ibaliwa lang ito primero sa US. Ibaliwa lang nila. Kining Iran, naghimo po sa giyak. Sa pang-civilian naman po ni. Inspect, pag-inspect ko. Kung saan man ang civilian na yun, ang iya may ganang percentage sa uranium, 3.5 ra. 3.5% to 5%. Civilian na nagamit. Sa pag-inspect nila sa Iran, okay. 3.5 naman, ako civilian na yun. Kasi kaya nag-anam-anam o saka. Isaka na himo ng 20% na ulit pang civilian inyong himo. Anton ni 40% karon ni abot 50%. Ingat ang bomba naman yung himo o ni delikado. Unang ito na interest ni ang US. Na ilang paggangon kaya maghimo o ng nuclear weapon ang ilang padung na lagi pa ilang laboratory. Tuwa man silang 80 meters per second. Pati sila yun yung isang bomba ang hilit maabot. Ang bomba rin niya makaabot kanilang CBU-57 sa US. Mora. Mag-arasal, 59 na. So kasabot ang intel sa US sa ilang CIA o ang Mossad may sa Israel. Lakit na ang IAEA sa International Monitoring Watchdog. Gana ang naghimo ang Iran. So badlungon nila. Basta may kalainan. Si Kim Jong-un, wala mabadlong.
Ibadlong ba na sa US ang tubag gisuwayan nila badlong. Ang badlong na may badlong. Naamoy nuklear, ingon si Jungot na ahumana noon. Na maka-outing yung ito eh. Kaya ingon si Jungot, di na may nuklear, ahumana ganit. Nana ka powerful ha. Dalawa, lisod naman kayo eh. Muna nga UN ilang di sanction si Kim Jong-un. Kita mo, North Korea sanction. Wa mo ilabot sa pala, isolate sila. Hindi naman mo minaw. Mura ba ni o karang sa mga bata pa di ba, ikaw lang utawa kay amigo. Pero ang North Korea, si amigo kay First China o ang Russia. Amigo na rin kwanday. Pero si Trump, amigo po na ni maigalaw. Ano naman kayo mahimo? Na naman sa ilang nuclear. Ang kalainan hindi maigalang sa Iran, kini si Ayatollah Ali Khamenei, ang ilang supreme leader, kay gamay pa mahigalang ilang uranium percentage. Nabantayan na, i-monitor na. Kaya nga nung itagaman ng US, wala na ito monitor ng North Korea. So, na noon. Wala monitoron tani, Iran din pwede nga, din monitoron. Kaya ang North Korea, nagpabuto sila, 5 karon sa kahawad ng North Korea. Pag 2006, unang nagitistingan, wala nakabadlong USA. So ayaw mo ng nuklear. Ingon North Korea na ano niya mo, nakumana ganun. Diwan na, ulahin na, nabalakan USA kung mugamit ang nuklear ni mahuman ng tagtananan eh. Di, ingon na dayon mahigala si Kim Jong-un. 2006, unang nilang gitistingan. Arimis Pacific, among sa Pacific Ocean ba? Pabuto na mo nuklear na magtisingan o mabuto ba yun? At kang ahakad ay wagin na himo tanan ay asa United Nations lingolingoy. Kaya mo na badlungon, wala naman nila. Magwayag yan na. Inanak kanyang nigamo sa kakantry na anak. Pero ang kalating yun, naagoy na samok-samok anak. Gi-isolate na nasawa na kay labot na muna manan. Tarawa ang trade, bahigala di makasood sa ilalaghan ang mga ipahantang sanction sa United Nations. Mura sa agoy amigo. Ang naging-amigo na niya may galat sa inara o ka ng kuwan, Russian. Ako bang nasod wa, taga North Korea mo, wa mo ayo, ha? Kaya wa mo sunod sa United Nations. Pero Kim Jong-un, okay naman sa mura si Pingiriso dito, siyang nasod sila ra dito. Oh. Basta importante para niya na ami amo kwan ay may binuangin ninyo. Kay ready me. Nagpabuto sila sa ilang testing sa ilang nyo. Gamay lang ilang testingan dahil Pacific Ocean. Kapasuga si Paa. Ang US way mahimo eh. Nga kita sa Pilipinas kay Bumon. Numdum ka, dahil kinihigo na tag-iinan nga. Ang North Korea mo pabuto sila so ay lang sa mong panagan tinapit sa Northern Luzon. Kaya basig matagakan mo si Paka. Wala na kita nahimo. Igo na lang tas pag kuha na lang yan. No, sa punta sa gobyerno to, mga manalagat na to sa Pilipinas, sa northern area, mapabuto mo testing ang North Korea sa ilang nyo. So ayaw na lang sa mong panagat ha, kay delikadong matagakan ta. Wala na nahimo USA, US patong mahuman, badlongo nila. Karon na ingo man Kim Jong-un. Ay mo kuan kala na ang di naman eh. Pagkasukol na ba kay di ana may amo. Naulahin na US, muna ingon US na po ila inigimo kining Iran. So sa delikado inig mahimo nila ni. Muna nga gimonitor ka ng Iran. Ilan ang interes sa Amerika? Kanang pag bumba mahigala sa nuclear program. Ini anak mahigala Iran. Na benefited lang mahigala Israel. Straight to the point. Muna klaro mating. Lawan kabantay mo sa statement bisa si George Bush kani adto bisa sa Barack na Namas Barack na tanawa. Dili pa lang tabadlongon sa minta ako pagbati ninyo ang ilang statement sa mga presidents kanadto. Wa pa maabot na Trump. Daan na nila nagikuha na. Mabadlong mo sa minta nila no. Kung ato ning konon. Sa kaning Trump kabantay mo kini si Bill Clinton. Panahon pa Bill Clinton. Kay dugay naman ilang gisugdan sa Iran. Si Bill Clinton daan ang niingon. Okay ra Bill Clinton, kaya to. Natay mga statement sa nila. Oh, sige ko no, ato paminahon ko no. Dikta mo madlong minta, sige ko no. Counter Iran's efforts to develop nuclear weapons and missile technology. That Iran should not have a nuclear weapon. George Bush. Period. I have stated that Iran will never be allowed to obtain a nuclear weapon. Barack Obama will not allow Iran to acquire a nuclear weapon. Joe Biden. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally Ma,
Okay, sige ha, mga. Si Bill Clinton sa Iran, dili pwede maghimo. Kisa pa sunod, si Barack Obama, si George Bush, dili pwede maghimo. Sino puno sa sana yun, dili? Pag-abot ni Trump isa, nabungkag na, ako nabungkag. Sunod. Hindi nila may gapos, ano pala ni, Ito, yung dala babalaan ko, may dalang pinta. Bill Clinton, kanyo, isa pa pinanta. Sige. We work to counter Iran's efforts to develop nuclear weapons and missile technology. Iran should not have a nuclear weapon. Period. I have stated that Iran will never be allowed to obtain a nuclear weapon. We will not allow Iran to acquire a nuclear weapon. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally... Matiwas dong, isa. Completely obliterated. Kaya ba, ang Iran dili pwede maghimo og nuclear weapon. Ingon po sa Iran si George Bush, ang Iran di pwede ha. Ingon po sa Barack, we will not allow Iran nga makapon nuclear weapon. Ingon po sa Biden, dili pwede Iran. Apag abot ni Kwan kinini ang Trump and Trump pa. Baka na, ako na. Bungkag na Iran. Ang gabi-gabi ng kan Trump, pangasok hindi paminaw kay katong ila puro sudong statement nga di pwede Iran ha. Di pwede, pag-abot Trump, wala na. Ako nang ibungkag. Yan di talaga kita katawa, interest ni sa US. Diwilingon nga, Israel versus Iran. Unya, ni tabang ang US sa Israel. Iran ang interest. Huwag pa maghahiga na magagugot ng